Ayan na siya. My goodness. Hi, this is your Timing TV. If you like this video, please click here to subscribe. Thank you so much. Okay, meron tayong Samsung dito na gagawin. Tablet. Okay. Ayun no, kung mapapansin nyo, binahaya na siya. My goodness. Pakadaming mga insekto. Timing. Ayun no. My goodness talaga to. Okay, tingnan natin bakit siya nilalanggam. So no power na po yan mga ka-timing. At ito troubleshoot natin kung ano yung nagiging problema niyan. Tanggalin muna natin yung battery. Langgam. Lower muna natin. Ayan, nilalanggam pa rin siya. Kalasin muna natin yung kanyang board. Dahil marami pa rin naipon na mga langgam. Okay, blower lang natin ulit.